Hello world! For today's video, ang gagawin natin, mag-unbox tayo ng dalawang item which is yung skincare and yung seagrass na lagayan ng mga plants natin. So, welcome to my channel, and sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na kayo. Hit nyo rin yung notification bell para if ever na may new videos ako, mana-notify kayo. So first, ang i-unbox muna natin is the skincare, which is this one, the Skin Booster Set. So, nakalagay dito guys, ano siya, Wash, Peel, and Glow. This is a local product from Philippines, malamang kasi local siya. Tapos, may tatlong steps siya guys. So, what we will do later is that gagawin natin yung tatlong steps na yun. So, first time ko gumamit nito. So, let's see. Kasi, previously kasi may ginagamit din akong skincare, which is the Rix. Maganda naman siya. So, tingnan natin kung ano yung mas better sa skin type ko. Okay, so, siguro mga after naman, bibigay siguro tayo ng review with regards to this product. Maganda siya kasi may nakalagay kasi dito, nakaka-remove daw siya ng even warts. And since meron akong mga maliliit na warts sa face ko, so yun, sana matanggal. The first step, the Superstar. And the next one is this one, exfoliating or cleansing toner. Packaging niya. Super good. Next one is ay, apat siya. Okay. Let it glow. So, ito yung exfoliating tsaka rejuvenating siya. Ito pang night cream siya. Pink yung color ng night cream. And then, the next one is yung Sunbody to Love. Yung sunblock siya. So, day cream. Tapos, yung lahat ng ano niya, lahat ng dalawang meron siya yung ganito parang siguro ito yung signature, ano nila? Ano ba yung ito? Tapos, may nakalagay na expiration sa likod. So, ang expiration niya will be on 2022. So, was this po? Ito din. So, ngayon ito try natin. Una, first is this. The soap. So, kakatapos lang natin maghilamos using the Superstar. And the next step is that yung kuha tayo ng cotton. And then, nalagyan natin ng konti lang po. So, nakalagay dito, ano po, twice a day daw siya gagamitin for a month.
Pero siguro, isang beses lang natin siya gagamitin after na lang siguro matulog. Kasi baka naman mag-peel siya ng bongga. Kasi nang sobrang peeling. Sorry mga micro-peeling. Ayan. Upward daw. Ano sa kanya. Apply sa kanya. Tapos konti lang. Siguro baka pag super dami yung nilagay mo, super din mag-peel yung yung skin. Madumi pa rin siya kahit nag-ano na ako ng sabon. Ayun o. Siguro dun sa towel na ginamit ko kasi may red. Red kasi yung towel ko. After washing kasi ng Superstar, gagawin mo. Siyempre, papatuyuin mo siya. Ayan. Tapos sa liig. Dun daw. Batasin ba sa liig? Ayan na. Nasira yung cotton, guys. Ito baka pangit yung skin ko. Madumi pa rin siya, oh. Ayan. So next, since tapos na tayo dito sa toner, ang gagawin natin, since ngayon, pinifilm ko siya ngayon, gabi ngayon, gagawin natin is, yung sa night na lang. Ito yung pang night. Yung let it glow. Let it glow. Let it glow. Let it go. Let it go. Sarado pa siya. Buksan natin. Oh my god, I can't open it. No. Oh. Yung amoy niya parang typical na amoy. Para siyang yung Dr. Alvin's. Kung nakakaalam man kayo ng Dr. Alvin's, ayun yung ginagamit ko sa fest ko nung mga 3 years ago. 3 years ago? No, 5 years ago. Konti lang din siguro lalagay natin. Kung ano-ano na nalagay ko sa fest ko, no? Nagamit tayo ng salamin para ma-distribute natin siya evenly. Ganyan lang siguro. Tapos, leave it there lang sa fest mo. Tapos tomorrow, pag day naman, ang gagamitin mo is eto po. Yung may SPF. Actually, maganda siya kasi SPF 30. So, yun lang ang unboxing natin sa Skin Booster Set. Next naman na i-unbox natin is yung seagrass. Ito yung after ng guys, ng paglagay ko nung night cream. Ayun o, dami kong pimples. So, yun. Okay naman. Glass skin. Next unboxing natin, guys, is yung seagrass na plant basket natin. So, it comes in 3 sizes po. Ito ay from Legazpi Albay pa. So, parang siguro, bilis lang naman yung shipping niya. Siguro, nung 19 ko to siya in-order plan ko. And, surprisingly, look! Wow! Ganda! Oh my G! Ito siya sa loob. Ganito pa sila. We thank you for supporting local. In case the baskets are slightly bent due to shipping, please reform seagrass and abaca materials can be reformed using hands. Happy Bohome. Sa Bohome ko to siya nabili, guys. Yan, ganda. Yan o. Bohome. Tapos, ito yung panote nila. Malaki siya. Kasya doon yung ito, yung plants ko na to. Mabigat siya. Pwede siya pampalagi ng biceps. Malaki kasya ata. Ay, no. Yeah!
Kasha siya. And the next one is the next size. Oh. Mahirap pala siya. Mahirap na. Ang galing na yung pagbalot nila ha. So, in fairness. The next size is this one. Malaki din oh. See? And maganda yung quality niya. Hindi naman siya na-deform eh. Wala namang deform guys. So, this is the smaller one. So, maybe this is the medium. And the bigger one. Walang galing. Super galing. Happy naman ako sa purchase na to. Kaya pala madami siyang ano, parang 5-star yung review niya sa Shopee. Sa Shopee ko siya nabili. Ang name ng store is Bohome. B-O-H-O-M-E. Home as in home. Kasya-kasya na siya dun sa box. Nakaka-amaze. Medyo pricey siya, pero kasi parang feeling ko okay naman na yung price niya sa tatlo. Wow! Last na to. Galing, no? Yung pagkaano niya, no? Yee! Wala! Ang big niya. Yeah, ang big niya. So, ito na siya, guys. Ano ko ba mas? This is the smaller one, the medium, and then the large. So, ganito siya. Paano ko ba? Ganyan. Okay. Then, ang difference lang sa kanila, it's not the height, it's the diameter. So, yan. Mas malaki yung ano na ito. Tapos, eto, parang lang siya ng shape. Parang pa-circle type siya. Eto, medyo slim yung ano niya. Medyo slim siya dito. Yung pinaka-bottom part niya. Yan. Maganda. Parang dalawang color to siya. Pero I choose etong color lang. Yung neutral lang. Kasi, yung iba ko kasi, like eto. Neutral lang to siya. So, parang terno-terno sila. So, ayun lang. Siguro kung gusto niyo bumili doon guys, feeling ko maganda talaga siya. I highly recommend. Ito siya. Lagay na lang natin sa link kung tapos may pa-note pa. The best thing about it is the note. Plus, made in the Philippines, so support locals. Bye! Thank you for watching my vlog. Till next time. Please do subscribe and like my video.